Kinya? Aluan sa order ko. On, jaid account you. Ah! Ay ne, ang imbita may kumari ka maring. Mandibo manaya may anak to. Tatami babatos kaya lang ko. Di unlata. Undala si. Ayang bay nga, ano kay bata kayo? Akin ang baing ka, taang imbita ira. Ang gano ni, kababaing. Duara tayo, agtawitin tayo. Awitin niya. Regalo. Alam nga nang latay man yung gapel ito yung regalo na ba? Ay, agala importante tan. Diruang ko lang yung birthday 300. 300? Baga yung gapi ko tayo. Tanggapin mo ito ah. Gra. Galong lasatan. Ay no ang kaunla. Siya sa unla. Ay formal man yung okasyon. Ito'y sulong niya. Ay unmanaya ah. Ito'y sulong ko eh. Yagi, manu-order kilala mo? Ata na siyang gapi kwarta. Ay manasing doon lang yung birthday. Gapon isulong ko. Ay sana ulit si Ren. Mungkin itaw ulit sulong nyo. Ay, ne? Unarisa ka? Nya? Agi? Salamat. Wala sa kilong sleeve ko. Entong salamat. Ang sabi natin may order ko, bayaran mo. Ay, bali-bali. Ay, ate pasungsong ko, pail mo ah. Tila kayo lang. The next day. Puti siya. Puti siya yung pante. Magano? Tuman, sir? Delivery, sir? Ay, sa piga? Ken, sir? 1,000. Salamat. Enggak pula bakso kasungsong. Asabak ko may rider ah. Majalan order ko. Kurado kayo ah. Ay una, pulang tao. Dito na yun eh. Kinya? Aluan sa order ko. Order ko tangay. Order ka? On, jaid account you. Ano kasi ka? Ang dami 1,000. Imbayar ko lang, tas ang takagawayo.